Malapad ang daanan, no? Ganda. LCC Tobacco Mall. Ito yung mga mall dito sa Tobacco. Naku boy, wala pa kayong helmet, ang bibilis nyo. Wow, ganda. Basang-basang aking sapatos. Alright, ito yung checkpoint dito sa Pulangi. Pero balita ko sa may banda boundary ng Laguna at Santo Tomas ay mahigpit. Hindi ko alam kung mache-checkpoint kami pagdating doon. Update ko na lang kayo. So yun, Kamsur na tayo. Anong lugar to? Pilgaliga to? Ah, okay. So unahan, checkpoint. Alright, ito na yung checkpoint ng Delgaliego. May checkpoint dito. Palabas na tayo ng Kabikulan. Pagdating dito sa unahan, yan, release. Ingat lang kayo dyan. At maraming sumisimplang dyan. Lubricate muna tayo ng kadena. Tara na. Go do, go. Kita yung likuan dito. Kaya delikado dito ang truck. Itsura ng lugar na to. Lapad ng daanan dito sa Lucena, oh. Parang express. 1 hour and 16 minutes. So naan, makikita nyo sa mirror, may checkpoint doon. Pero yung papasok lang ng Quezon, palabas na tayo ng Quezon. San Pablo na to eh. Ayun, may checkpoint tayo. Panlubang sir? Panlubang? Apa? Taga saan kayo? Nagtatrabaho ko sir dyan sa Panlubang Kalamba. What's up sa inyong lahat guys? Tan BTV here. Alright guys, andito tayo sa Tobacco. At ito yung Tobacco City Mall. Simula ako ng vlog dito sa Tobacco kasi nga taga-isla ko at wala akong bahay dito sa mainland. So yun, nakitulog muna kami dito. LCC Tobacco Mall. Ito yung mga mall dito sa Tobacco. So yun, dadaan tayo dito sa Sigo Hospital. Diyan sa unahan ng Tobacco, liliko tayo. Nagmo-moist ang aking GoPro. Makikita nyo, ito yung plaza ng Tobacco. Ito yung simbahan ng Tobacco. Grabe ang ulan dito sa Tobacco ngayon. Kahapon pa ang ulan na to. Hanggang Laguna na to guys. Nakakamiss ang Kabikulan. Matagal-tagal na naman ang aking uwi. Namimiss ko yung aking magulang at ang aking anak. Yun, nakikita nyo yung panahon, no? Pagbasa na yung sapatos ko, hindi kayo masira ang aking camera. Umayos ng aking camera. Hindi ko alam, baka pangit ang kuha nito eh. Magkakaputi muna kami, talagang ayaw magpawat ng ulan na to eh. Pero nung pag-uwi ko dito, nakarang araw, hindi ganito yung panahon. Pag ilang araw na to, pangatlong araw na eh. Kung kailan pa ako uwi. Sige, akin na yan. Malayo pang aming biyahe, tapos mababasa kami. Ito yung mahirap sa biyahe ng ulan. Diba yung motor ko, sniper, wala siyang box sa ilalim ng upuan. Yun o, may karga ko nasa ibabaw ng top box, patali lang. Nung pag uwi ko dito, diyan ko nilagay yung kaputi, nilalaglag. Ngayon, dinagdagan ko na lang ng tali. Bahagari, kaya na ulan. Kita ba sa camera? Kita nyo ang kalangitan, ang itim, pangit ang biyahe namin. Wow, ganda. Pupunta doon siya, oh. Tapos pupunta doon yung Bahagari. Kita ba? Alright, nandito na tayo sa Pulangi. Ito sa Pulangi, hindi naman masyadong naulan. Medyo basa yung kalsada. Pagdating doon sa unahan, tanggalin namin tong kapote. Patos ko basang-basa. Hindi ako naka-speedboat, yung talagang pang motor. Ito yung isa sa mahirap na ganitong motor kapag long ride, maulan o basa yung sapatos. Kasi nga hindi nakatago, open. Lalo na pag may nadaanan na tubig, yung medyo naiipon na tubig sa gitna ng kalsada, tatalsik talaga sa sapatos. Ayun, basang-basa. Hanggang Laguna to. Doon sa unahan, so may mapuno, tatanggalin ko to. Talagang sa Tobacco, makikita nyo, yun o, ulap na yun, grabe. Di ko alam bakit ang lakas ng ulan galing doon sa islahan. Tumawid pala ako ng isla hapon. Sobrang lakas talaga ng ulan, grabe, malakas pa yung alon. Gulpi nga kami kasi yung sinakyan namin, mahal yung singil ng bangka. Kailangan talaga magkaroon kami ng sariling bangka din kapag umuwi kami, mahirap. Kailangan na mabili ng makina, kahit mga 10 horsepower pwede na yun, atid sundo. Mahirap guys sa lugar namin yung transportasyon. So yan, nandito pa rin kami sa Pulangi. Tatanggalin lang namin itong kapote. Hindi ako nagmedyas, grabe oh, basang-basang aking sapatos.
Alright, ito yung checkpoint dito sa Pulangi. So yan, wala naman masyadong nagharang, di ba? Pero balita ko sa may banda boundary ng Laguna at Santo Tomas ay mahigpit. Hindi ko alam kung machi-checkpoint kami pagdating doon. Update ko na lang kayo. So yan, Kamsur na tayo. Kamsur. Pagas tayo. So yun guys, kung mapapansin nyo, nagpagas tayo simula sa San Roque, Tabaco, Albay. Nagpapultang tayo hanggang dito sa... Anong lugar ba to? Tanong natin. Anong lugar to? San Fernando. San Fernando, Kamsur. Simula sa San Roque, Tabaco hanggang dito sa San Fernando, Kamsur ay 1 bar lang yung bawas. Pwede na. Tapos anong sunod nito kuya ng lugar? Pamplona. Pamplona, okay. Di naman na ulan dito na? Kahapon. Thank you kuya. So yung presyo ng mga gasolina dito. Grabe nangyari dito sa sasakyan na to eh. Pansin nyo guys, yung nakasakay sa truck. Bumunggo siguro to. Yupi-yupi yung cover ng kanyang makina. Ingat-ingat lang tayo guys sa ating biyahe. Anong lugar to? Libmanan pa to, sir. Libmanan pa to? Pero pagbaba mo dyan, sipukot na. Sipukot na pagbaba? Sira-sira ang mga daanan. Ha? Bagong ayos lang ka, walang ganito. Oo. Laki ng mga truck. Sira ang mga daan dito. Big bike tayong kasama. Parang long ride to. Wow! Sana all. Kailan kaya natin mabibili ang mga ganyang bagay-bagay na yan ha? Soon. Wow. Joke lang. Iba kasi manakbo yung mga big bike. Isang birit mo lang yan. Ang bilis talaga eh. Yun. Tama nga si Kuya. Libmanan yun at pagbaba si Pukot. Lubak pa to. Let's go. Lalaki ng lubak ko. Di ba hataw ako doon tapos pag angat, mga ganyang lubak, delikado yan sa mga motor. Alam ko doon sa unahan may ginagawa doon na daanan. Meron nga. Thank you. Ang ganda dito sa Ragayo pag dumaan. Maraming puno dito. Hindi masyadong mainit at presko. Ano ito? Dito yung gumuho noong pagdaan ko. Gumuho sa daanan. Ito ba yun? Ay hindi ito, doon pa ito sa unahan. Ayun, gumuho sa daanan yung mga lupa, nag landslide. Ngayon mayroon pa rin, nandito pa rin sa daanan yung mga ibang lupa. Grabe naman tong butso nito, namamaril. Ano, taas kasi nakatakot pa ang taas, kaya nagla landslide. Bakit traffic? Anong lugar to kuya? Ragay po. Thank you. Ayun, Ragay pa pala tong area na to. Ang laki ng Ragay ah. Traffic dito. Anong mayroon? Ang haba ng traffic. Ayun, may ginagawa pala dito. Ano ba to? Tulay. Delikado to sa daanan. Tulay. Alright, tulay sa Ragay. Ayan, ginagawa. Naku boy, wala pa kayong helmet, ang bibilis nyo. Anong lugar to? Dilgaligo to? Ah, okay. Okay, Dilgaligo daw, sabi ni boy. Oh, ganda oh. Pag natapos to guys, lalapad to. Yan. Oops, maraming lubak dito. Slow down tayo. Nako. Oh. Yun, so unahan, checkpoint. Alright, ito na yung checkpoint ng Dilgaligo. May checkpoint pero hindi naman sila namamara. Okay, diretso na tayo guys hanggang Laguna. Kain muna kami sa Calawag. Sunod na dadaanan namin ay Tagkawayan, tapos Tabugon ba yun?
Tabugon, Camarines Norte, tapos Calawag. Doon na lang kami kakain sa fast food para sigurado. Okay, let's go. Lapad ang daanan, no? Ganda. Woohoo! Kanina ko pa ito nakakasabayan ha. Simula dun sa Gilgalhigo. Tugas muna tayo. May checkpoint dito. Dito sa Tabugon siguro. Tabugon, Santa Elena. Yun. Diyan sa unahan yung Kitwe to Bicolanja. Pagka lampas natin doon ay pupunta ng Calawag. Ingat-ingat na lang tayo doon kasi yung release doon pangingay ng gulong. Silipin ko nga muna ang gulong ko. Alright, palabas na tayo ng Kabikulan. Calawag na tayo. Namimiss ko na naman magulang ko at anak ko. Kung pwede pa lang, doon na lang ako sa Bicol. Eh nandito yung trabaho ko. Tagalog na tayo guys. Wala na tayo sa Bicol. Hindi pa to tapos. Itong daanan na to. Nadaanan natin yung Gateway to Bicolanja, yung Arco. Tapos sa unahan, may madadaanan kayong ganito. Papuntang Calawag na to. Pagdating sa unahan, dahan-dahan na lang kayo dito. Kasi malapit na tayo sa release ng Calawag. Napakadelikadong release na to. Madadaanan mo dito sa may bandang Calawag. Kasi yung bakal niya talaga sobrang angat. Dito ko muntik na madali nung pag-uwi ko. Di ko talaga napansin at nakalimutan ko. Inaabangan ko talaga to. Sa mga nakasubscribe sa akin, i-share ko lang sa inyo para at least may idea kayo. Yun, ito na. Di ba pag galing kayo doon guys, Arco na Huwag Camarines Norte, yung Gateway to Bicolanja. Tapos may madadaan ng simbahan. At sunod, Lungib Elementary School. At sunod, Santo Domingo National High School. Pagdating dito sa unahan, yan, release. Ingat lang kayo dyan. At maraming sumisimplang dyan. Kung mga galing naman kayo doon, galing sa Maynila, una yung madadaanan yung iglesia. At sa unahan, dandahan rin tayo dito kasi may ginagawa dito ang tulay. Uy, ayaw na mabuhin tong isang camera ko, yung dashcam. Naglolo ko na. Alright, bagas muna tayo dito sa Shell ng Calawag. At medyo mura dito ang gasolina, 47.70. Tapos nasa kabila yung Jollibee, natatakpan ng truck. Yan, kain muna kami doon. Mag take out na lang tayo kasi wala kaming face shield. Bawal pumasok na walang face shield. So yun, take out na lang tayo. Dito na tayo sa Gumaka. Yan, mga release dito. Tantahan tayo kasi medyo paisli dito ang release. Alright, Gumaka, Quezon. Nakadalawang release na tayo dito sa Gumaka. Release pa sa Gumaka. Bali tatlong release ang madadaanan natin sa Gumaka, Quezon. Alright, isa sa mga tinitigilan ko kapag nagbibiyahe ako pauwing Bicol to Laguna, itong area na to, Blaredel. Pero ngayon, hindi naman ako mag-stopover. Kakatigil ko lang sa may bandang Gumaka eh. Marami na akong stopover para makarating na agad sa Calamba. Yun, ang ganda ng dagat. Kita nyo guys, yan. Maraming namiminwit ah. Ayan, namiminwit sila. Right, let's go! Ito yung daanan sa Old Zigzag at ito naman yung diversion road. Ito yung nadaanan ng mga bus, truck at yung malalaking mga sasakyan. Ayun oh, mapapansin nyo yung mga daanan dito ay lubak-lubak na. Lubricate muna tayo ng kadena. Tara na, go do, go.
Kita yung likuan dito, kaya delikado dito ang truck. Medyo may mga pahingahan din dito. Tourist information. Dadaan lang tayo dito. Hindi na ako titigil para makauwi na agad. Right, may mga nagtitinda pala dito na honeybee sa Old Zigzag. Kapag gusto nyo bumili ng honeybee, pag duman kayo dito sa Old Zigzag, yan, may mga tumitinda dito. Ang itsura ng lugar na to, yan. Dadaan tayo doon. Yun, tara. Maganda na rin kasi hindi na siya gawa na may mga support na siyang mga simento. Shoutout muna tayo guys. Shoutout kay Jeep Orfano. Shoutout din kay SGBO. Shoutout din sa aking katrabaho, si Christian Ramirez, si Zach Abinal, kay Alfredo Bugnot, at kay Sniper King. Palaging ko-comment sa aking vlog. Maraming salamat sa inyo guys sa inyong patuloy na panonood ng aking vlog. Shoutout din sa mga tahimik dyan na hindi nagko-comment. Salamat ulit sa inyong lahat. Ang ganda ng Lucena, no? Ang daanan. Taas. Hindi ko alam kung saan galing yun. Ang daming ilaw, oh. Lapad ng daanan dito sa Lucena, oh. Parang express. Espaltado na rin yung iba. Doon sa unahan medyo kulang pa yung espalto. So yung mga magagandang daanan kapag umuwi ka na Bikulan, yung malapad, yun nga lang, wala pang mga marking sa kalsada. Ito yung ginagawa dito sa, hindi ako nagkakamali, Chaong yata to eh, hindi pa tapos. Okay, just gagawin dito, yan oh. Baka yan na yung sinasabing express. Tingnan ko nga sa Google Map. Wala pa, di pa kita. Di pa makikita sa Google Map eh kung ano ba yan. Siguro pagdating ng araw ay malalaman natin kung ano ba yung ginagawa na yan. Bypass road o express yan. Ang tanong, saan papunta? Malapit na tayo, 1 hour and 16 minutes. So naan, makikita nyo sa side mirror, may checkpoint doon. Pero yung papasok lang ng Quezon, palabas na tayo ng Quezon. San Pablo na to eh. San Pablo, tama ba? Ayun, may checkpoint tayo. Panlubang sir? Bang, Papa. galing. Taga saan kayo? Nagtatrabaho ko sir dyan sa Kanlubang Kalamba.